So yes mga ka-family, so ito po ang guard po dito sa Beans Resort. Siya po ang guard. So, Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! so ayan, di ba pare? Pare, mahal mo raw ako. So, beso mga ka-family. I'm so tired. Bus location mga ka-family. Nagutom na po sila. Hindi ba matapos ang Christmas party at sisulat? Bus location. Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along. Even though Welcome back to our YouTube channel mga ka-family. Nandito po kami sa Singapore! Pero, so ayan mga ka-family, pupunta po kami sa Yashano Mall. Hindi po ito Singapore mga ka-family. Ano lang po ito, sa Philippines lang po ito. So ito po yung mga kasama kong mga demonyo. Oh, pa, kadit number 3, pa, number 4, pa, number 6. Ayan. So pabibili po kami ng mga Christmas gift po kasi mag-Christmas party po kami ng aking mga ka-family. So, keep on watching mga kasama ko po ang bukbutan of the year. Bukbutan of the year po ini mga ka-family. Huwag kayong ano dyan. Nandito rin ang tatali internet. Arin ang itali dyan. Nagkakagulo na po sila mga ka-family. So, ayan po. So, ayan po. Papasok na po kami sa mall. Cherry boom na. Papasok na po kayo mga ka-family. Nagpipila po kayo para po nasa LRT mga ka-family kasi ang dami po ayan. Nagpipila po ang mga Barbie bago po umasok dito sa Yashano kasi punong-puno po, wala na pong social distancing. So, nagpipila po kayo mga ka-family, ayan. Nabalatan niya kay Walta ko lang yan, diya. Ay, wow, bit-bitin mo tere. So, ayan mga ka-family, nagpipila po kami talaga dito kasi ang dami pong mga tao ka-family ngayon kasi Christmas giving po ngayon mga ka-family. So, ayan mga ka-family, mag-iiwan mo na. Be, nasa mall tayo, wala ditong Cebuana Teret. Ayan, wala pong Cebuana dito. Puro dito para pagkain. Ayan. Be, magpipila ka pa nga. Pakhay! Pakhay! Ayan po ang aking madam. Ayan, bukbutan po yan. Best in bukbut. Be, ano, hindi ka pa? Okay na. Mas makulog pag warang payo. Makulog tabi sa payo. Makulog tabi pag warang payo. Ayan. Ayan po si Bukbutan of the Year. Bukbutan pa. Gayon. Ayan po. Siya po ang manager namin mga ka-family. Ayan, ang daming pera niya mga ka-family. Ayan po, si Faustino. Faustino. So ayan mga ka-family, pwede maghahanap po kami ng mga pangregalo. Pwede na po siguro itong mga martilyo. May martilyo ba dito mga ka-family? Ayan. Ayun man sa taas sa mga parang style bagang box. Box. Sige, doon tayo sa mga box. Mga bakla, wala po ba dyan, madam? Pwede mo mag-ining kandado para ikandado mo na. A few moments later. Badi puta. Yan po ang mga gift nila. Pakita ko, tididing, ayan, ang dakulaon, be. Very big, mga ka-family. Ang exchange gift namin is worth of 300. So, ayan, busy-busy po ang mga madam superior. So, ayan po, naka-makeup na po ang aming mami. Ayan po si Dora the Explorer and the Boots. Charot. Ayan po ang aking mga ka-work. Ayan, puwet pa lang, talo na teret. So, ayan. So, ito po ang regalo po ni Miss Facility dahil tipid po tayo ngayon. Ito lang po ang regalo ni Miss Facility. Ayan. So, ito po kay Mami po itong gift. Ayan. Tawakan mo niya. Yan, mga ka-family. So, ayan.
ang venue po namin nasa bench, sa resort po yun, swimming pool. Doon na lang po kami nag-facility. So, keep on watching mga ka-family. Don't forget to like and share and subscribe to our YouTube channel. Ganon! Thank you so much mga ka-family. Yes mga ka-family, nandito na po kami sa ano ba ito? Service. Ano bang tawag dito? L3. L3 po. Ay, social terret. Dati tricycle lang po kayo mga ka-family. Ngayon nakakutsi na kayo mga ka-family. So later po, pupunta mo. Kalesa naman po mga ka-family. So ayan. Ayan. So pupunta na po kami doon sa bench. Ayan. Ka-family, papunta na po kami sa bench. Ayan. With my training system. Ayan po mga training system. Ayan. Gayon. Past location mga ka-family. Naguto na po sila. Hindi ba matapos ang Christmas party at sisulat? Past location. Everyone, and welcome po this Best Resort para sa Satuyang Get Together. Okay, so gusto kong i-imbitaran si Boss na magbibigay po sa... Yes mga ka-family, sayawan na po mga ka-family. Ayan. Ang magsimula tayo sa kuko. Sa kuko. Ay, ang munyika po, nagatanggal na ang pirok. Kay Pon Pastahon ka-family. So yes mga ka-family, nandito na po kami sa Ben Spring Resort. So ayan mga ka-family, nakikita nyo na po ang Spring Resort. Sobrang mainit po kasi medyo mainit po dito sa facility nila. And then sunrise po ngayon mga ka-family. So ito po ang kanyang So yes mga ka-family, so ito po ang guard po dito sa Ben's Resort. Siya po ang guard. So ayan, di ba pare? Pare, mahal mo raw ako. So beso mga ka-family. I'm so tired mga ka-family. So that's the end of our video. Thank you so much and don't forget to subscribe our YouTube channel, Miss Bas. Subscribe iyo. Mag-subscribe iyo. Subscribe.